So, yes, moment of truth. Yeah. Tingnan natin. So, ang una kong ginawa dito, layer. Oh, hindi pa masyadong ano. Ano ba ito? Hirap lang. Foldable, collapsible naman ito eh. Pasaway. Ayun. Yan na. What the fudge? May naiwan sa loob. Yung condensed milk, lumusot pala, pasaway. So, kailangan itagal mo pa pala to dapat. Siguro mga kinabukasan pa dapat i-harvest. Hinarvest ko na agad. OMG. Lusaw na lusaw. Ice cream dapat to eh. Higupin ko lang. Ang sarap. Grabe. So, ayun nga, diba? Ayan. Oh my gosh. Ooh. Pwede na. So, ayun nga, sobrang tamis. And lasang coffee. So, expected ko. Tama naman eh, light color. Tapos nag-dark. Tapos, medyo hindi na. Ay, tama ba? Kasi layering dapat eh. So, light color yung mix ng ano. Kaso, hindi pala masyadong matigas na nilagay ko. So, dapat pag nag-layer, matigas na. So, ayun nga, kulang pa siya. Dapat bukas ba tayo? Sige, yun lang.